Mare, umayaman, dumawat ti danom mo nga napudot da kwa. Na? Awang gasol mi, dumawat man ti napudot nga danom mo. Ngamitin kumari, amin matlain yung daw-dawati mo. Uwon, ang timpla ak magkapin Ala, di kalman, asin, bitchin, bagoong. Alam, Mare, kasi nung arday, agdidinawat ko, datay lang agkakaruba. Anak nga dumaw, dawat kumari. Pati ko Manila kay ko dawato mo. Ay, haanan ko mo pag Kung saan ka, bagkatom amin nagamit po, tagyang ka to yun. Kababain mo kanyang kumari. Yaman ni kumarin, para lang Amin mo napudot nga tla, danom. makaot mo matla amin dito'y balayan. Kasama lang si katagtaltalin na dito yun. Mare, tataag lang. Dapat itikwatan eh, dala uya, mga lakapan. Ay, mabalik ka ni Uy. Mare. Dapat, ay, Dapat, dapat. uwan. Dapat si Dainyo, sige ka rin, Awitin mo, Mare. madi, awitin mo. Ay, awit ko. Uwan. Eh, Namin man, nagbabaing kalaon. Aguri ka to, Itulog ka pa, ibalay yun. Nagsagpot ka matang kumarin. Huwag ka saak talaga, mo matdong-dongwang ka, di ba? Ang ka mabubutang ganyan. Ang ganyan. Awitin mo ito.